Naka-joystick na tanang iyaya nga pang clamp. Bukaan na rin na sa ang pan. Ang salasad dito di akala eh. May mga dasig oh. Gagawa dahil tong daw silupin tapos ginabutong niya ang buli. Kita. Parang higot sa iyo. Abrihan niya dayon ang buli. Oh, kabri oh. Hindi na lang pagtanawa, kay way ka na tsansa. Hindi mo na makita, tapos na. Hindi, balik niya na. Tapos ihugto niya tong daw PC. Ginuna niya itong isa, itong gamay. Damo da siyang lagko ba nga hindi masulod sa box. Isa lang kabaksin ko niya. Sino pa bulok? Ay na, tapos na. Hindi makaikuan. Hindi isa mang patapat. Isa lang kabaksin ko niya. Dasig ba?